Hey guys, Bet the Trends here. For today's video, I'll be sharing to you about the quickest way to renew our NBI clearance online. And sa mga Bisaya diya, this is Bet the Trends. Kung ikaw taga Cagayan de Oro o nagproblema ka kung unsaon pag-renew sa imong NBI clearance, then kani nga video ang imuhang solution. Tungod kay akong ipakita sa inyo kung yun saan ako pag-renew ang ako ang NBI clearance. For you to find out, para mabalaan ninyo, please stay tuned after the short break. Welcome back to my channel! So ngayon guys, pag-uusapan natin kung paano ko na-renew ang aking expired NBI clearance online. Yes, sa mga Bisaya diha, kung kamo nagproblema kung unsaon pag-renew sa inyong NBI clearance, kay close ang ato ang NBI clearance office diri sa Cagayan de Oro, then paminawa kining video nga akong buhaton tungod kay kani ang imuhang kinahanglan mabalaan kung unsaon pag-renew ang imuhang NBI clearance. Actually guys, this is my first online renewal. Kasi usually, pinupuntahan ko talaga ang NBI office to process my clearance. But ngayon, may COVID, kahit ilang ulit kong itry to check ang website ng NBI dito sa Cagayan de Oro, hindi ko pa rin makita na may available slots na to get the NBI clearance. Ang ginawa ko, nag-try akong maghanap ng available slots sa tatlong offices ng NBI dito sa Cagayan de Oro, but all of the choices ay hindi pa nagpo-post ng available slots to get the NBI clearance. So dahil doon, naisipan ko na mag-logout na lang sa website nila. Then pagka-logout ko, doon ako naka-decide na i-try itong online renewal system nila for NBI clearance. Take note lang ha, kung i-try ninyo itong online renewal, be sure na meron kayong copy ng old NBI clearance ninyo na expired na. Be sure na ang old NBI clearance mo is expired within 1 year. Hindi pwedeng expired na siya for more than 1 year kasi ang record natin sa system nila is automatic nawawala after a few months from the expiration date. Also, kapag online renewal, medyo may kamahalan guys. Why? Kasi ang nagpa-process ng NBI clearance is ang NBI Manila. At ang reason kung bakit may kamahalan is ang kanilang door-to-door delivery service. So, ready ka na ba malaman kung paano? Well, let's dive in. Clearance.nbi.gov.ph. Ito yung secure na site na papasukin mo if mag-a-apply tayo ng NBI clearance online. Sa dashboard ng website na to, doon natin makikita ang online renewal link ng expired NBI clearance natin. So, gawin mo, i-click mo lang yun. Tapos, next mong gagawin is, ihanda mo ang iyong expired NBI clearance upang maging eligible tayo for online renewal. Needed natin i-provide ang old NBI ID. Ito kasi ang magbibigay ng access ng NBI Manila to check kung sino ang kumukuha ng NBI clearance. Pag na-encode mo na ang iyong details, i-click mo ang verify. Once ma-verify ka na sa system nila, automatic magpa-pop up na ang mode of payment. So, tips lang ha, better choose GCash para hindi na hassle sa'yo ang lumabas. Also, paying online through GCash is 100% credited to NBI. So, hindi ka na makakabahan na na-scam ka na ng mga fixers. Okay ngayon, take note,
130 lang ang payment to process the NBI clearance, but you need to pay 155 pesos kasi meron tayong babayaran na 25 pesos convenience fee. Okay ngayon, take note, 130 lang ang payment to process the NBI clearance, but you need to pay 155 pesos kasi meron tayong babayaran na 25 pesos convenience fee. Kahit pumunta ka pa sa ibang outlets, 7-Eleven stores, or banks, meron talagang convenience fee. So be sure to pay 155 pesos para sure na ma-process ang iyong NBI clearance. Be sure to pay 155 pesos para sure na ma-process ang NBI clearance mo at maiwasan na ma-forfeit ang iyong pera kung kulang ang iyong binayad. Pagkatapos mong bayaran ang NBI reference number mo, saka ka na mag-proceed sa kanilang door-to-door service delivery. Take note ha, unahin mong bayaran ang 155 pesos bago mag-avail sa kanilang door-to-door delivery ng NBI clearance. Ngayon, dahil nakabayad ka na ng 155 pesos, pwede na tayong mag-proceed sa door-to-door delivery service nila. Before mo i-generate ang reference code for the delivery service, make sure na na-encode mo ng tama ang iyong home address. Mayroon silang location tracker after mong ma-encode ang iyong address. Sa location tracker, iset mo ito sa tamang location upang mas mapadali ang pagdi-deliver ng clearance mo. Remember, kung mali ang na-encode mo, ang sarili mo ang masisisi mo. So be sure to make it accurate. For payments outside NCR, ang service charge nila is 350 pesos. Yes, costly, but I don't have a choice. Also, I badly need a clearance, kaya grab ko na ang door-to-door delivery service nila. Upon checking, upon paying the delivery charge, ang na-charge sa akin is 362.50 pesos. Kasi meron silang convenience fee. Again, ginamit ko pa rin ng GCash sa pagbabayad. So, meron siyang convenience fee na 12.50. So, yung nabayaran ko for delivery charge is 362.50 pesos. So, after ko mabayaran yon, automatic naka-receive na ako ng message from NBI na na-receive na nila ang payments ko. And also, na-receive din nila ang door-to-door delivery fee na binayad ko. After 2 days, naka-receive ako ng updates from deliverybox.ph. Ito yung courier na nagmamanage sa delivery ng NBI clearance ko. Next day, naka-receive ako ng tracking number para ma-monitor ang NBI clearance ko. Then, naghintay ako ng 11 days. And then, saka ko na-receive ang aking NBI clearance. So, that's it. Ganun lang guys. Yun lang ang gawin natin para magkaroon tayo ng hindi expired ni NBI clearance. Para sa mga nanonood, please hit subscribe. Paki-like naman, pa-support naman ng channel ko guys. And pa-share na rin para makatulong sa iba na nangangailangan din ng NBI clearance. So that would be all guys. See you! So ito na guys. Ito na yung NBI clearance ko. So kayo kung gusto nyong kumuha ng NBI clearance online, so watch this video para malaman nyo kung paano. Stay tuned!